What's up mga bislog? Welcome to my kitchen. This is the Bisayan Tagalog kitchen. Today we cook fried rice. We call it garlic vegetable fried rice. So, very simple recipe. In just a minute you can finish. So, let's go! Hello mga bislog! Welcome to SG Cooking Session. So, karon na COVID man ta, mo nang nagkulong ta sa balay. So, ang atong buhaton kay circuit breaker man kuno sa Singapore. So, magluto lang ta karon og fried rice. First, we need to chop the onion. Okay, nanada na siya. Gamay lang gid ang imong onions na i-chop. Pagkauman, magdukdok ka og bawang. Morning atong recipe karong gabi una kay naman tay bahaw. Morning Bahaw Society. Okay, Brad? Okay. Ready na? So, morning atong sumuka sa bahay kitchen ay. Taban! Kaya manghipos mo at tata kay maggubot ka atong kitchen. So, magdukdok ta og bawang. Ang atong bawang upat ka buok, pwede na na. Dukdokon. Ang bawang o garlic, you need to chop into small intestine, small pieces. But itong kitchen mo, esensya na mo kay taas akong buhok mo nang nani na siya. Watay ayo. Kumbaga watay gawas-gawas, di ta kapatupi. So, okay. Tuman, ibutan na nato sa kilid. Karon, maghiwa ta og hotdog. Pagka hotdog, pwede na na. Malami na na. Maghiwa mo hotdog, ayo sa apila ninyong kamot ha. Kaya wala na ba yung mapalit na kamot? So, iba na mo nga wala lang kag naghiwa o parang pang spaghetti. So, di na siya pang spaghetti ha. Pang fried rice na siya. Pamantay sudan, mo na siyang punalan na itong hotdog. Tingog sa drag? Hindi ka mo tingog? Hunat sa hunat. Back up ako din mo. Pasensya na kay wala ko na ito shopping. Mo nang engineer na tagaluto. Trabaho naman ta sa balay. Quarantine mo rin gado. Na-quarantine ta dere, circuit breaker. Gitawag nila circuit breaker dere Singapore kay parang nindot. Para social Parang nindot paminahon. Circuit breaker, it means to break the circuit, means the circuit of transmission. Sumukha ni mo dahil ay! Muna siya ang atong assistant. So, pagkauman, liwat ako gulay. Ito nga sa dato gulay. Ano na siya, kanang alapobre ba? Akong gulay, gikan sa farm. Tanawa mong kangkong. Labong kayo mong kangkong. Nagbuhat na lang na siya. Mabuto sa tanong yung panahon nga. Maluto sa tika. Sa tingan. Saya lang tani brother. Sa tingan sa farm ba? Itong imugi palitan ha? Co-farm. Co-farm. Mana siyang farm na among palitan. Doon man sa akong site, manang dinala mong malit. Hiwa sa pechay. Kung may pechay, pwede ka pong repolyo. Kung may repolyo, wag na ayaw na mong paggulay. Kalat po. Kalat ba, day? Di man, oy. Akong bahaw pag ikuha ni Kuya. Sige na lang, God. Ato na siyang
i-fried rice para sosyal. Imuha rin itong bahaw. Oo, ako para ba na patambok. May para madaghan ang mong i-fried Ano yung rice atong karon. bahon inday, atong lutuon. Welcome to the Bislog Kitchen. Meaning, Bisayan Tagalog. Nasa isa lang inyong itlog. Kanang itlog ninyo ba ugasan, sir? Ano siya? Itlog o hotdog. Matupad nila, mamunga ang itlog o hotdog. Yeah. Libog, no? Bahala nang musabot. Itlog ka itlog. Oops. O upat ka hotdog. O tupat ka hotdog. Kailangan wash good. No lang, ito wash good lang. Okay, ato nang pasigawan atong kalayo. Saan na sa Bisaya, Brad? Kalayo. Apoy. Apoy kung sa Tagalog. Tagalog. Kayo sa Bisaya. Trivia. Noong unang panahon, niabot ko sa Cebu, ginang ko sa akong classmate. Sabi niya sa akin is, Tagalog palaka. Sa Bisaya, bakit? Oo. Huwag ko kasabot. Mo daay. Tagalog ka, sa Tagalog, palaka. Kung sa Bisaya, bakit? It's frog. Sabot na mo? Kung nga mo kasabot, wasat ko kasabot. Sabta na lang ko. Okay, pangalan mo gamay na oil. Isa ka daghan ha? Gamay lang. Okay, para dili oily. Mayo ning olive oil kay healthy. Ay, tanawa Brad, kay gubot. Di ba klaro? Gagbay kayo. Hinayos sa gamay ang inyong kalayo para dili mapait. Pasensya na mo kay Ugaw, kayo kong kitchen. Huwag mong pibuhat. Pag uman, normally, ang uban, unahon nila ang garlic. Pero sa ako di ko muna og garlic. Unahon na ko ang onion. Kaya ang garlic, dali lang maluto. Unahan na ko ang onion. Pag uman sa onion, garlic. Luto na ba? Kaon na ta ba? Mga bislog, mga unta mga bislog. Lami kayo. Nami kayo ni. Nami, masarap pa. Okay? Brad Korean bread. Lami kayo. Muna siyang atong pagkuman, butangan ni mo og hotdog. Simple recipe. Okay? Kita? Ako wa. Samtang giluto ang hotdog o ang sibuyas, timplahan na nimo ang imong itlog. Batiro na nimo o timplahan nimo og black pepper. Gamay lang. Kaya magreklamo akong asawa kung daghan. Basig mo ang hang. Okay? O garlic. Another type of garlic. Ito garlic, mali ako. Dapat ito para sa rice. Ito is para dito. Mahilig kasi ito sa garlic. Ang garlic ay pampasarap. Kahit hindi masarap ang luto mo,
Basta may garlic, masarap na yan. Okay? Wait ka lang na maluto ang imong hotdog, garlic, at onion. Na, nag-red-red na. Red na, butangan na ni mo og gamay na itlog sa tunga. Okay, normally, ang akong itlog na other, akong isagol during sa rice. Kuman, isagol ang rice. Kining measurement, kamo na bahala. Problema na yan sa kakain. Yan ang motto ko sa life. Make sure na luto na ang kanon. Kanon is rice. Sa Bisaya, kanon. Saan pa kay baong luto ng rice bay? Makita na mo na ba? Di, kung nagpuwa-puwa na siya, meaning luto na siya. Depende man sa inyong taste. May uban kay dili nila lutoon mayo kay ganahan sila kumok ang rice. Nga may uban kay lutoon nila mayo para kami. Pero ako is sakto-sakto ra. Wow, sakto kayo dili oily. Nga, uman, ako rin nabili na sa kami mga ibutang. Ang purpose na ako kay at least nasa ang ubang itlog na luto. Kining itloga, sticky siya sa rice. Kung ano na siya, stick. Magpilit-pilit. Pagkakuman, mo na siyang panganin mo itong garlic na Minsan. gunset. Para may imo na siyang fried garlic rice. Instant na tabi rin. Okay. Kuman ang asin. Where's the salt? Yes. Para healthy, light salt. 50% less sodium, table salt. So, butangan lang yung mga siya. Hygienic man ta, mga magamit tao. Half tablespoon. Uy. Ulo. Tinadali mo galuon mayo para mo pantay. Kung di siya mo pantay mo, reklamo ang mukaon. Kay palat ang uban, tap ang uban. Yan. Nayar na ako kamay. Okay. Almost maluto na siya. Once na maluto na siya, ibutangan mo ang gulay. Kasi yun, magugas mo para safety. Always wash your hand. Ibutang ang gulay. Ang pechay. Okay, after that, mix again. Okay, muna siya atong garlic, vegetable, fried rice. Ready for serving. Dapat may presentation. Okay.
Okay. That's it.